Miss, sino ba to? Si Miss Minnie. Tinatawag yata Ma'am Echel ni Miss Minnie. Yes, Miss Minnie. Tawag po niyo ko. Hi na po, Ma'am Shell. I just wanted to confirm this na i-open na yung room. Ito pa. Naka-live din po kami 2209 po sa FB Live. So pag po nag-start na mga 10 seconds, mag-play na po ako ng video sa FB Live. Nakatutok din po kami sa live ngayon. It's now 3:30 and we're about to start. Maraming salamat po sa inyong pagdalo sa Magpapabakuna Ka Ba? So to start the program for today, we're going to have a very interesting discussion about paano ba dapat magbakbakuna? Bakit ba tayo talaga magpapabakuna? Okay, to also welcome the participants, I would like to call Dr. Natalie Africa Verceles, the Director of the UP Center for Women's and Gender Studies. Maraming salamat, Shell. Magandang hapon po sa ating lahat. Sana po ay ligtas tayo at nasa mabuting kalagayan sa gitna ng patuloy na pandemyang COVID-19. Sa ngalan po ng Philippine Center for Population and Development at ng University of the Philippines Center for Women's and Gender Studies, nagpapasalamat po kami na naririto kayo ngayon kasama namin ngayong hapon. Magpapabakuna ka ba? Para sa karamihan sa atin ang sagot ay isang matunog na oo. Nakikita natin sa social media ang mga larawan ng mga kapamilya at mga kaibigan na tuwang-tuwa na nagpo-post tungkol sa kanilang pagpapabakuna laban sa COVID-19. Sa mga hindi pa nababakunahan, sabik tayong naghihintay. Ako mismo ay nagrehistro para mabakunahan sa UP, sa aming village at sa Quezon City for more chances of winning, di ba? Tila halatang halata naman na ang bakuna ay ang ating ticket
upang bumalik sa normalidad sa ating buhay bago ng COVID. Kasabay nito, may mga tinatawag din na anti-vaxxers, isang minorya ng mga tao na hindi sumasang-ayon sa paggamit ng mga bakunang laban sa COVID-19 virus dahil sa iba't ibang mga kadahilanan. Inaasahan natin na ang webinar na ito ay magdudulot ng higit na kalinawan sa kanila at hahantong sa muling pag-iisip ukol sa kanilang pagtutol sa pagpapabakuna. Inilahad ng Center for Disease Control and Prevention o ng CDC sa US na ang naaprobahang mga bakuna ay ipinakitang ligtas at epektibo sa pag-iwas sa COVID-19, na ang pagpapabakuna laban sa COVID-19 ay tumutulong na protektahan ang mga individual mula sa malubhang karamdaman kahit tamaan man sila ng COVID-19. At sa pagpapabakuna, maaari ring maprotektahan ang mga tao sa ating paligid. Binigyang diin din ng CDC na ang COVID-19 ay maaaring magdulot ng mga komplikasyon na seryoso at nagbabanta sa buhay, at walang paraan upang malaman kung ano ang epekto ng COVID-19 sa bawat isa sa atin. Kung nagkasakit tayo, maaari rin nating ikalat ang sakit sa mga kaibigan, kapamilya at iba pa sa ating paligid. Ang pagpapabakuna ay hindi lamang pagpapakita ng responsibilidad para sa ating sariling kalusugan, ito rin ay pagpapakita ng responsibilidad sa kalusugan ng iba. Para epektibong talunin ang virus na COVID-19, hindi maaaring may mga taong tumututol sa pagpapabakuna na walang siyentipikong batayan. Mga taong inuuna ang kanilang sariling pagpapalagay at opinyon kaysa sa resulta ng marami at masinsinang pag-aaral ng mga COVID na bakuna at sa pangkalahatang kabutihan na isinusulong ng mga ito. Napakapalad po natin na kasama natin ngayong hapon sina Dr. Ano Ong Lim ng UP Philippine General Hospital at Attorney Leo Batad ng UP College of Law na tatalakayin ang usapin at kahalagahan ng pagpapabakuna mula sa perspektibong pangkalusugan at legal. Sigurado po akong lahat tayo ay sabik ng makinig sa ating mga tagapagsalita. Masasagot po ni na Dr. Ana at Attorney Leo ang napakarami nating tanong o agam-agam ukol sa pagpapabakuna. Maraming salamat po at magandang hapon po muli sa ating lahat. Thank you very much, Dr. Verceles, for your welcome remarks. And of course, we have to call Dr. Marilyn Gilan, the Executive Director of the Philippine Center for Population and Development. Dr. Marilyn. Yes, thank you very much, Jel. And welcome, Dr. Ano Ong Lim and Attorney Leo Batad. This is a very timely, webinar because only recently, Mahar Mga Hases Group, the social weather stations, did a survey from April 28 to May 2 this year on vaccine hesitancy. And they found out that 32%, only 32% of adult Filipinos are willing to be vaccinated. 33% are not willing to be vaccinated, and 35% are uncertain whether they should be vaccinated or not. And their number one reason is fear of side effects. Now, having said that, that's why it is very important that we had Dr. Ano Ong Lim with us to talk, about vaccines. And I will not take your time, Dr. Ong Lim. And all I want to say is that the Philippine Center for Population and Development is co-sponsoring this with the UP Center for Women's and Gender Studies. This will be, by the way, the Philippine Center for Population and Development will be hosting several more webinars on vaccines, on the LGU's capacity to vaccinate people, on the Universal Health Care Act, on health issues that will affect the individual Filipinos. Okay, so we start now. Chel? Yes, thank you, Marilyn, for also your special message. No, just a reminder for the house rule. Of course, find a place where you can clearly listen and understand the discussion, and your microphone is muted upon entry and throughout the duration of the webinar. In case you have questions, you may type your questions or comments in the Q&A box, and kindly type your name, your affiliation, and question. The moderator will read your questions and comments. This webinar is recorded for academic purposes and streamed
streamed live on the Philippine Center for Population and Development and the UP Center for Women's and Gender Studies Facebook pages. Feel free to circulate the attached live stream announcement to your friends and colleagues. Sige, Marilyn, simulan na natin. Pero bago yan, pakilala muna natin ang ating mga panauhin, ang ating mga resource persons. So, we're very lucky to have Dr. Ana Ong Lim. Dr. Ana Ong Lim, say hello to our viewers. Napaka-swerte po natin Hello. na nandito po ulit siya. Hello, Doc Chel. Hello po, Dr. Ana. And then, of course, we have also Attorney Leo Batad, no? To answer if you have some legal questions about the COVID-19 vaccine. Sige, Marilyn, would you like to ask the first question? So just to jumpstart this whole conversation, Dr. Ana Ong Lim, my first question is directed to you. I just want to know, and a lot of people want to know, what is the purpose of this, of having a vaccination? Is it to prevent transmission? Is it to prevent symptomatic infections, or is it to prevent hospitalization and death? Oh, that's a really good question because most people really just come into vaccination with the mindset that they don't want to get sick. And that's parang the stated purpose, no? But really trying to distribute or divide it into those endpoints shows us that there are really many objectives for vaccination. And on an individual basis, of course, no, yun talaga yung habol natin. Ayaw nating magkasakit. Ayaw nating magdala ng sakit sa ating mga pamilya. Ayaw nating maghawa, no? And ayaw nating maging source ng perwisyo ng ating mga kasama sa bahay. Pero really, this goes beyond the question of what we can do as individuals or how we can benefit as individuals, because this is really helpful for families and communities. And the objectives really are quite well defined. Sa ngayon, base doon sa mga pag-aaral, ang meron lang nating information is that nakakatulong ang bakuna para makaiwas doon sa tinatawag na malubhang sakit or pagkamatay laban sa COVID or galing sa COVID-19. Pero sa ngayon, we still don't have enough information to say that these vaccines prevent infection or prevent transmission of infection. The data is very encouraging. And for some of the vaccines, parang they think about it as established fact already. Pero in general, the safest thing to assume is that you can benefit from decreased severity, risk of death, but the question of transmission is still open. Okay. Yeah. So speaking of the vaccines, no, napaliwanag ni Dr. Ana, but I have a question. What are the different types of vaccines and how do they work? Soon the Philippines will be getting Moderna and Pfizer as well as Novavax and the J&J vaccine. Ano po ba yung Dr. Ana yung pagkakaiba-iba nito? Kasi marami pong nagtatanong, no? Ang available po sa atin ngayon ay Sinovac at AstraZeneca. Meron din tayong Sputnik, pero alam naman natin na may mga iba pang mga bakuna. At ano po yung pagkakaiba-iba ng mga bakuna na ito? So, Doc Chel, ang mga bakuna kasi, no, they utilize different technologies or platforms. And it's important to understand, no, the general objective, which is basically to produce soldiers. The body should produce soldiers so that we are able to gain protection without the risk of the disease and its complications. But there are many ways of getting to that endpoint, producing the antibodies. You can use technologies that that will utilize the inactivated virus, the whole virus, and use that as kind of like a practice point for the body to produce the antibodies, in the same way that the measles vaccine works or the polio vaccines work. Or there are other vaccines that utilize parts of the virus in the same way that the hepatitis B vaccines are utilized or some of the flu vaccines. Then there's also a technology that uses not the whole virus, not parts of the virus, but the genetic material of the virus, as is being used, for example, in the Ebola vaccine. So different platforms, different technologies, all with the same endpoint to produce soldiers so that the body can protect itself.
Thank you very much, Dr. Ana Ong. Meron pa ako isang tanong kasi di ba meron pa silang sinasabi na gusto ko yung Moderna kasi mas mataas ang efficacy rate niya. O kaya ayoko magpa-vaccine kasi Sinovac yan eh. Mababa ang efficacy rate niyan. Gusto ko Pfizer, saka na lang ako magpapa-vaccine pagka may Pfizer na. But what's the difference between all this efficacy rate? What do they really mean? Ano? And a lot of people would say, 50% lang naman kasi ang Sinovac at 95% naman ang Pfizer. So what can you say about this? Paano po natin to pwede ipaliwanag sa ating mga kababayan? Another very interesting question, Doc Chel. Ang kailangan kasi nating intindihin pagka nababanggitan tayo ng, ito ang magandang vaccine efficacy. Dapat may karugtong yung tanong na yan eh. Efficacy or visa, laban saan? Paano kung kunwari ang kiniklaim na efficacy is against mild illness lang at sinabing 100% against mild illness pero against severe disease ay 5%? Maganda bang bakuna yun? Parang hindi, di ba? So dapat alam nating tanungin, anong endpoint? Ano ba yung tinutukoy niyang visa? And kung ang pinag-uusapan natin is efficacy versus severe disease or risk of death, halos magkakatulad itong mga bakunang to. Yung medyo pinagkakaiba nila is a risk for, or rather efficacy against mild disease, or maybe even moderate endpoints. And in the end, no, ang hinahabol talaga kasi natin is, yun bang minimum standard na rating nila? Ang answer doon, yes. Kaya nga sila nabigyan ng EUA. Tapos, kung sasabihin natin, sige, kung pare-pareho kayo at the bottom, syempre meron pa rin nakakaangat doon sa maximum efficacy. Ayaw, gusto ko naman yon. Bakit ko naman pakakawalan yung pagkakataon kung may opportunity ako na makuha yon? Ang problema kasi, dahil tumatakbo pa rin yung mga clinical trial, hindi pa final yung mga numbers na yan. So, pwedeng magbago siya over time. No? Pwedeng from week to week or month to month, magbabago yung mga numbers na yan. At maaring yung mga inakala nating matataas ang efficacy dati, ay ngayon bahagya ng bumababa at yung mga inaasahan nating or narinig nating mas mababa ay unti-unti na rin tumataas. No? So, kung ang pinagbabasihan natin para makapili ng bakuna at magdesisyon na magpabakuna na ngayon, yung efficacy, medyo nagbabago-bago yung mga number na yon. Kaya parang hindi siya magandang basihan. Pero kung ang ating pagbabasihan is, gusto ko bang makaiwas dun sa risk na magkasakit ako o mamatay sa COVID? Kung ang sagot ay yes, di ang sagot doon dapat magpabakuna na ngayon kung ano yung kaya nating makuha. Naku, maraming salamat, Dr. Ana Ong Lim. There's one more question though. I've read about yung mga tatawag na breakthrough infections. Meron ng breakthrough infections sa US and may isang fatality. Dito sa Pilipinas, have you heard or have you read of any breakthrough infections? Well, sa ngayon kasi medyo mahirap po yan tukuyin. Nakakapagbigay na ng ganong klaseng datos ang US kasi ang kanilang coverage rate is beyond 50% already or almost at 50% rather. And currently tayo mga 3% pa lang ang coverage natin ng population. Napakalayo pa. We don't have a lot of population-based data that we can use as reference. Pero hindi naman natin rather it can happen. No, itong mga tinatawag na breakthrough infections can happen. Hindi lang naman po yan sa COVID vaccine kung hindi sa iba't ibang bakuna. Kasi ang bakuna, wala namang nagki-claim na 100% silang effective. Kaya nga ang advice sa atin, kahit nakapagpabakuna na tayo, dapat nag-iingat pa rin kasi ayaw nating mahawaan at magkasakit. So since it's a reality that vaccines are never 100% effective, then it's always possible for people to still get sick. We're just hoping na hindi nga sila mas matindi or kung meron man, mas mabibigyan tayo ng panahon na bigyan sila ng sapat na paggagamot para naman mapagaling natin sila. And talking about how the pace of the vaccine, the pace of the vaccination in the Philippines, there is here a question for you from an anonymous attendee. Will the snail's pace of vaccination give window for the virus to mutate? Will this mean we will be perpetually running behind in this chase as more mutations happen? What happens to those already vaccinated? Very important questions actually. Yeah. No?
Siyempre, kung wala sanang limitation in terms of supply and logistics for deployment, gusto natin, nandun na tayo kaagad sa 100% na coverage. Because really, going fast and covering the most number of people will really be the best strategy. But we have to accept the reality. Kahit naman pulidong-pulido na yung sistema natin, wala talagang bakuna. Nag-aagawan eh. And it's not just a problem for the Philippines, it's a problem for many countries globally. Right. Ang meron lang naman nakapag-stockpile ay yun kung may mga advance orders na meron din silang commitment to finance the vaccine development programs. So kung hindi pa natin maaabot kaagad yung napakalawak, napakarami at napakabilis na babakunahan natin, ang mas importanteng target actually is mabigyan natin ng proteksyon yung mga vulnerable sectors ng ating population. So tulad na lang ng tinatawag nating A2 or senior citizens at yung A3 or ating with comorbidities. Unfortunately, no, yung ating A2, mga 5% pa lang yung nasasakop natin dyan at ang A3 ay 2% pa lang. No? So kahit meron tayong supply, yun pong nasa A2 at nasa A3, hindi po natin naaabot. Ang healthcare workers, 77% na ang coverage po natin. So medyo hindi na rin pangit. Considering nagsimula lang po tayo ng March 1. Pero bakit hindi po natin naaabot yung A2 at A3? I think that's a really big challenge that all sectors of society should be working on. Kasi kahit hindi po natin maabot yung ating tinatawag na herd immunity threshold, basta po mabigyan natin ng protection yung A2 at A3, napakalaking tulong na po nun. Right. And then Dr. Ana Onglim, there's a question here for you. She says, this from Agatha Rica Norilla. She says, hello, Doc. Good afternoon po. What can you say about this issue / fake news that after 2 years they go vaccinated, ay mamamatay daw? No chance of survival. Alam niyo po, medyo ang dami pong nag-share ngayon yan. So obviously po, no, fake news. Kasi alam niyo po ba, yung pinagmula ng video or quote na yon was actually being circulated years and years before the COVID vaccine was even invented. Oh, wow. So, na-repurpose na nga po yung kwentong yan para maidugtong naman sa COVID. So, hindi po totoo. Wag po tayo magpapaniwala. At siguro yung isa pang ibibili or gusto ko pong ipakiusap, no, is alam nyo, ang laki na pong kalaban ng COVID virus, wag na po natin idagdag pa yung mga viral disinformation. Maging maingat po tayo, no, doon po sa source ng ating information at lalo po tayo mas maging maingat dun sa pag-share kung hindi naman po tayo sigurado dun sa ating mga ipinamamahaging balita. Doktora Ana, meron pang isang tanong dito sa anonymous attendee. Alam niyo po, pwede makiusap po kami na pakilagay po ang inyong mga pangalan para po nare-recognize din po namin kayo. No po? Importante po ba, Doc Lim, na magkaroon po tayo ng vaccine production facility dito sa Pilipinas? May patents pa po ba na dapat paluwagin ang mga pharma companies? Wow, that's a really great question, no? Alam nyo kasi, so balik na nga tayo dun sa situation ng vaccine shortage. Sabi na nga natin, yung mga bansang nagkaroon ng resources at nag-invest dun sa vaccine development, syempre sila yung unang-unang nakatanggap. Kumbaga parang return of investment yan eh. Pero kita talaga natin dito sa malaking pandemyang ito, na sana kung meron tayong vaccine capability for vaccine production, kahit papano, medyo nakaangat tayo ng konti. So I think this is something that government has realized, and I think it's something that really needs focus because this is not going to be the last pandemic. And we're not expecting naman na minsanan lang natin kakailanganin magkaroon ng bakuna for this or other diseases. So maganda rin na magkaroon tayo ng self-sufficiency dito sa aspetong ito kung kayang bigyan, no, ng investment or even magkaroon ng private sector participation para maisulong itong objective na ito. Okay po. Salamat po, Doktora. Meron pa pong tanong. COVID is surging in the world's most vaccinated country. Why? Okay. Bakit daw po? Opo. So, marami kasi ding mga dahilan na kailangan tignan. Hindi naman din kasi sinasabi ng bakuna na makakaiwas ka dun sa infection or transmission. Sabi na nga natin kanina yun.
And habang possible na mangyari yun, pwedeng kumalat pa rin ang sakit. Pangalawa, alam natin na nandiyan yung usapin ng variants, no? And ganoon naman talaga ang life cycle ng virus. Ng any living organism, maghahanap yan ng tinatawag na survival advantage. Yung mga hindi kaya ng bakuna o ng gamot, siya yung nabubuhay, at dahil siya yung buhay, siya ang kakalat. So kaya nga natin gusto na sana mabawasan na yung pagkakataon na magbago pa yung virus at maging mas mabagsik pa siya at mas lalo siyang magkaroon ng chance na kumalat. So actually, the solution to this problem is really to stop transmission, either by making sure that we practice our minimum public health standards and include vaccination into the mix para hindi na nga siya kumalat at maging source ng panibagong problema. Dr. Ana Onglim, how long does protection last from COVID-19 vaccinations? Sa ngayon po, we're not really sure how long in terms of protection, no, or how long the protection can be provided. Kasi meron naman po tayong mga bakuna na minsanan lang over a lifetime okay na, at may mga bakunang kinakailangang ulit-ulitin on a year-to-year basis. So the thinking is that this virus behaves more like the flu as with other respiratory viruses, and kaya ang paradigm na iniisip natin, ako malamang next year meron bago, no? Pero we don't know that yet. We're still waiting to get more data on that. But if I may share, no, a couple of nights ago, reading through some new literature, there's actually some new findings based on very small studies that memory cells are also produced against this virus, and therefore we might expect longer-term protection. So that's very encouraging. And I guess I just wanted to share na parang sobrang dynamic yung development sa field na to. Halos araw-araw may bagong information, and we just need to keep up and look at the more current recommendations as they come in. Right. Doktora Ana, siguro yung parang burning question, ano? Kasi di ba may mga fake news, may mga viral na posts, no, na namatay sa COVID. Kasi yung pinakamalaking reservation ng mga tao, bakit sila ay magpa-COVID? Kasi minadali daw yung paggagawa ng mga researchers at scientists. Kaya wag daw magpabakuna kasi hindi naman daw talaga parang naaral maigi itong COVID-19 vaccines na ito. Okay, so thanks for giving me a chance to explain the process, Doc Chel, no? Alam nyo, talagang matagal ang proseso ng pagde-develop ng bakuna. Dekada ang inaantay bago makarating ang bakuna sa public health sector or sa private clinic setting. And the reason why this happens is because yung proseso is sequential. Meaning, bago ka makarating sa phase 2, may phase 1 ka muna, may preclinical ka muna, and so on and so forth. At isa sa mga dahilan kung bakit ganun ang proseso is because napakalaki ng investment sa development ng bakuna. Hundreds and millions of dollars, hindi nga lang pesos. So, syempre, yung mga nagpopondo niyan, gusto nila, sigurado sila na by the end of the development process, meron silang aasahang produkto na kumbaga makakapagbalik ng kanilang investment. Pero dito sa proseso ng pag-develop ng COVID vaccine, I'm sure maraming nakabalita na dun sa tinatawag na Operation Warp Speed, no? Na pinondohan ng napakalaking pera ng US government, no, and other developed country investors. Sinabi nila, okay, hindi natin pwedeng tawaran yung proseso. Kailangan nandiyan pa rin bawat step na yan at nandiyan yung patunay na mabisa at ligtas ng mga bakunang to. Pero, pwede naman nating gawin na instead na one following one, ay mag-overlap tayo para medyo umikse yung timeline natin. Dati hindi nila tinatanggap yung overlapping phases kasi pagka kunwari makita mo na hindi gumagana, tapon na lahat yung iyong pinondo at saka yung resources na inilagay mo. Pero dito, ano ba kapalit nito? Yung pag-iksi ng proseso dahil pumayag ka for certain overlaps kahit na mas malaking pondo ang ilalagay mo, ang kapalit nun, makakakuha ka na kaagad ng bakuna in 1 to 1.5 years, which is what happened. No, tinanggap na natin na kahit mas dumoble o trumiple pa yung gastos, sige na kasi ano ba kalaban natin?
hundreds and millions of cases, almost 4 million deaths. Right. Bawing-bawi tayo dun sa halaga nung ilalagay natin. And there's a question here from somebody, from Maylani Pedrezuela from Puerto Princesa. Pwede po ba na Astra sa first dose tapos Sinovac sa second dose? Sa ngayon, wala pa pong evidence, no, or recommendation na pwede nating gawin yan, no? May mga pag-aaral na ginagawa for now para tignan kung magiging mabisa o ligtas ang ganung klaseng proseso. Pero for now, dahil we don't have enough proof, the recommendation is what you start off with dose 1 should be what you complete in dose 2 and you follow the interval that's recommended. Somebody's also asking, the name is Mark Gerald Yutiamco. What are the expected side effects? If those side effects, are those side effects normal? And another question here is, are those side effects lethal? And if I don't get any side effects from the vaccines, does it mean that it's not working? Okay. So, alam mo, may nagsabi po sa akin, baka hindi na nga natin dapat tinatawag na side effects itong mga to kasi iba yung pumapasok sa isipan ng tao eh. Kung tayo po nagpabakuna, ano po ba karaniwan ng nararamdaman natin? Siyempre, masakit. Siyempre, mamamaga ng konti. Iba mamumula. Iba nilalagnat. Iba sumasakit ang katawan. So those are expected reactions. And I'm sure medyo madalas natin nararamdaman yan, no? Lahat naman siguro tayo nakapagpabakuna na at maraming nakaramdam sa atin ng isa o mas marami pa dyan sa mga expected reactions na yan. Now, kung wala tayong naramdaman, hindi naman ibig sabihin na hindi gumana sa katawan natin yung bakuna. Baka tolerant lang talaga tayo, no? Siguro mas hindi lang mainda yung katawan natin kung nakakatanggap ng bakuna. I have to say that I myself am like that, no? When I received my first and second doses, I hardly felt anything. And wala naman, hindi naman ibig sabihin na hindi gumana yung bakuna sa katawan ko. Now, yung mga sinasabi nilang lethal ba yan, nakakamatay ba? Well, hindi naman, no? As I mentioned, itong mga reaction na ito ay karaniwan nating nararamdaman after vaccination. Now, merong mga mas matitinding adverse events tulad ng mga severe allergies na kung hindi maagapan, of course, pwedeng ma-ospital o kaya mamatay pa ang isang tao. Kaya nga, ang process natin ngayon, pag nagpapabakuna tayo, merong observation period of 15 to 30 minutes, depende nga dun sa profile ng pasyente. Kasi inaasahan natin that 75% of these severe reactions will occur within 15 minutes of the injection. Kaya hindi pinauuwi lahat, kaagad. Now, maybe the last point that I'd like to make is, hindi lahat ng nangyayari after nagbakuna ay dapat nating ibintang sa pagbabakuna. Pwede namang nagtataon lang, no? So, challenging po, no, i-distinguish yung coincidental versus causal events. Pero kailangan po nating pag-ibahin yan kasi yung mga nagkakataon lang na nakakalat at nachichismis na ibinibintang sa bakuna, yun din na nagiging source ng takot at agam-agam ng mga tao. At yun ang pinagmumulan kung bakit umaayaw magpabakuna. Yeah. Doktora Ana, meron pang tanong dito tungkol sa tinatawag natin na yung AstraZeneca, 'di ba? Totoo ba daw na nagka-blood clot kaya kasi 'di ba dalawa, Sinovac at AstraZeneca ang available sa Pilipinas ngayon. Maraming hindi nagpapabakuna kasi AstraZeneca at natatakot sila na baka magkaroon ng blood clot dito. Kaya yun din yung concern dito ni Christine Jade Bacala na maraming hindi nagpapabaksin sa kanila kasi pinapatigil daw ang bakuna ng Astra. Okay. So magandang tanong din, kasi napabalita nga itong occurrence of blood clots in a very small population of individuals who received the vaccine. So actual rates niyan, in individuals above the age of 55 is 4 events per million doses. So, nai-imagine po ba natin kung gaano kadalang mangyari yon, no? Napakadalang. Pangalawa, kung ikukumpara natin for that population, gaano ba kadalas mangyari na ang isang tao ay mamatay galing sa COVID? 200 times more. 800 events per million.
So kung titimbangin natin yung dalawang numerong yun, syempre lamang na magpabakuna tayo kaysa magsapalaran na magkaroon ng COVID. Pero babalikan ko na naman ulit yung nabanggit ko kanina na causality versus coincidence. Nagkataon lang ba o talaga bang dahil dun sa bakuna? Sa ngayon, hindi pa natin yan sigurado. Kasi nga, tinitignan pa rin ng mga regulatory authorities kung talagang may makikita ba tayong causal relationship. Pwede ba natin talagang sabihin na dahil nabakunahan ay ito yung pinagmulan? And dahil tinitignan pa yun ngayon at kinukumpara yung risk ng event versus risk of getting COVID at nakikita natin na mas mataas ang risk na magka-COVID, kaya pinayagan ulit na gamitin yung bakunang to. Now, siguro some observations, marami dito sa mga events na to are actually, karamihan actually sa mga events na to ay nangyari in Western countries. So there's a thinking na maaring may genetic predisposition sila na wala dito sa atin sa Asia. Yun nga, napakadalang siyang nakita. At dahil alam na natin ngayon kung ano yung papantayan, basta't may mga events within 1 to 2 weeks of vaccination at nakapagpatingin naman ang ating pasyente, meron namang mga gamot or pwedeng gamitin para ma-reverse yung blood clots kung mangyari. And again, once again, napakadalang. So very unlikely na mangyari po yun. Yeah. Dr. Ken, Ana may tanong ka? Yeah, you have a question? There's Mike Luz, the chairman of PCPD, wants to ask a question on the question of vaccine hesitancy. Did the Dengvaxia case change people's views towards vaccination, or were people always wary of vaccination? Siguro if I may share, kasi ano din po, I'm a practicing pediatrician, so I do have patients and I have a lot of encounters also with parents in the hospital when they're admitted. Alam nyo, bago nangyari yung Dengvaxia, ang bukang bibig ng parents pagka pinag-uusapan ng bakuna usually is, sige to, kung ano yung rekomendasyon nyo, sige po tayo dyan. Nung nagkaroon na ng ganyan, nung nagkaroon na ng issue with Dengvaxia, and even during the measles outbreak that we had in February of 2019, the year before the COVID outbreak, or the COVID pandemic, pagkakakausap ka ng mga magulang, itatanong mo, bakit po hindi nabakunahan tong si baby, kaya tuloy nasa ICU tayo ngayon at may measles siya? Kasi kasama naman po talaga yun dun sa assessment natin kung ano yung risk factors. Ang sinasagot ng mga magulang, kasi po natakot po ako magpabakuna dahil kung ano-ano yung mga nabalitaan ko. So definitely it drove hesitancy. And the sad thing there is wala man lang basihan. Ginagamit pa tong bakunang to sa iba't ibang bansa, tayo lang ang bukod tanging hindi gumagamit dahil sa maling balita at maling kwento. So it's a very sad reality. Ang daming naperwisyo dyan sa kontrobersiyang yan na wala namang pinagmulan. Yeah, Doc, meron pa pong tanong dito galing kay Michelle Mijares from Our Lady of the Assumption Parish. What will be the repercussions of not completing the doses needed to combat COVID? There have been reports that many of those who have had their first dose did not go back anymore. Well, syempre, yung inaasahan nating efficacy or yung visa ng bakuna, hindi natin makukuha kasi isang dose pa lang yun kailangan talagang 2 dosis kung designed for that yung vaccine na yun. Pangalawa, kung meron man silang protection, maaring sa panandalian lang, hindi nila makukuha yung longer term protection that we expect usually by following the schedule. So sayang naman, So I hope kung meron man sa ating nakikinig ngayon na ganoon ang sitwasyon, wag po natin kakalimutan bumalik for the second dose. Yeah. And also, Dr. Ana Onglim, there are a series of questions here on pregnancy. Again, from anonymous attendee. Kailan po dapat magpapabakuna ang isang buntis? Bago manganak o pagkatapos manganak? Safe din po ba na bakunahan ang sanggol? Salamat po. Okay. So mas madali yung second question kasi hindi pa po tayo nagbabakuna ng below 12 sa ngayon, So meron pong age limits yung bakuna natin at iisang brand pa lang yung ino-authorize for 12 to 16.
halos lahat ng bakuna ngayon ay 18 pataas ang authorization. So yung mga sanggol, hindi po sila kasama sa bakunahan natin. Now, yung mga buntis, binibigyan lang po natin sila ng bakuna karaniwan makatapos ng first 3 months ng kanilang pagbubuntis. Para lang hindi po tayo nalilito kung kunwari may nangyari dun sa kanyang pagbubuntis, bigla siyang makunan o kung ano man, isipin natin dala ng bakuna. Hindi naman natin kasi inaasahan na magiging source ito ng problema kasi yung bakuna ay walang lamang buhay na virus. Either patay ng virus or pira-piraso na lang ng virus yan. So pag turok sa atin, hindi naman yan mabubuhay at magiging source ng problema para sa baby. So para lang hindi malito, ang mga nagbubuntis after the first trimester, kung may available ng bakuna sa kanilang LGU at kwalipikado siya, dahil siguro A3 siya or A1, healthcare worker, maganda nang magpaturok. Siguro idagdag ko lang din po, yung mga nagpapasuso, na pwede rin magpabakuna. Kasi yun nga, sabi natin, di naman buhay yung mikrobyong laman ng bakuna eh. So kahit lumabas pa yan sa ating gatas at ma-ingest ni baby, wala namang ikasasama sa katawan niya. Doc Ana, related dyan, yun daw bang mga may period or menstrual period ay pwede ba daw magpabakuna? Kasi na-schedule sila, tapos biglang dumating yung kanilang monthly period. Pwede ba daw silang magpabakuna? Pwede naman, no? So siguro ang isang i-emphasize ko dahil parang ang daming, yung mga tanong karaniwan kasi nagre-revolve around this eh. Siguro intindihin natin yung principle ng bakuna. Ano ba meron dyan? Ang laman nga niya is virus na patay na or virus na pira-piraso na lang. So hindi na siya pwede pang kumalat sa katawan natin. So kayang-kaya yan ng ating immune system. Kaya ano pa yung nararamdaman natin? Kaya nagme-maintenance pa tayo, kaya may sakit pa tayo, kaya nagpi-period tayo, kaya nagpapasuso tayo, pwedeng-pwede. Kasi kayang-kaya dapat natin ng immune system. Kaya-kaya dapat ng immune system natin na tanggapin tong bakuna at gumawa ng protection. Meron pong tanong galing sa Facebook kasi naka-live po tayo. No po. Ito po ay galing kay Dems Paglinawan. How true is it that when you plan to work in other countries, they would only acknowledge people vaccinated with Astra, Moderna, and Pfizer? How about those vaccinated with Sinovac? So, may mga balita nga na may mga preference ang iba't ibang bansa and nakabase naman to doon sa nalalaman nilang mga efficacy nitong mga bakunang to. Pero alam mo nga, the data that's coming out to support these vaccines is very dynamic, Chel, and on a day-to-day basis, nagbabago halos yan. So sa ngayon, although wala pa tayong official publications, itukuyin na lang natin Sinovac dahil nabanggit naman sa tanong natin, may bagong pag-aaral na nagsasabing mataas din ang kanyang efficacy in one of the studies that were conducted in Asia. So, I think it's in Malaysia, Doc. I think I've read that also. Yeah, no? So, siya, these studies are coming out all the time and these recommendations are also quite fluid. I think the point is, kung nagdadalawang isip tong ating viewer or listener na mag-antay na lang siya kasi parang wala pang Astra or wala pang Pfizer or wala pang Moderna. Paano naman kung naunahan ka na mahawaan? That's a real possibility, di ba? Sa araw-araw na ikinikilos natin dito, pwedeng-pwede tayong mahawaan and ayaw natin yung mangyari. May tanong pa dito from an anonymous attendee. Ilang years po ba ang immunity na makukuha sa vaccine? And if 1 year po ang immunity, after 1 year, magpapabakuna po ba ulit? So sa ngayon, hindi pa nga natin alam, no? We're still observing the data for that. At kung magkakaroon man ng rekomendasyon na magpa-boosters, no, that will also come out based on studies. So we have to watch out. Sa ngayon, wala pang information. Dr. Ana, somebody here from, police daw siya pero ayaw niya magpa-identify. Sabi niya, ang dami daw niyang kakampi na police, mga colleagues niya sa police, na nagkaroon ng COVID, nabuhay naman daw. So bakit kailangan pa niya magpabakuna? So, ano na lang natin yan, di ba? Pagpasalamat natin sa Diyos at buhay kasi hindi guarantee, no? Kung iniisip natin, anak ko siguro kung bata pa naman ako, malusog ako, malakas ang katawan ko, okay ako.
ang dami nating kakilala, di ba, na batang-bata, hindi mababalitaan mo, namatay na. So, you can never tell. So, unang-una na yon. And kung alam naman natin na death is an outcome that can be prevented, bakit naman hindi natin sasamantalahin yung pwede nating gawin para makaiwas dun sa outcome na yun? Pangalawa, no, hindi simple yung makapagpa-ospital kung tayo'y mahawaan ng COVID. Pangatlo, yung mga nagkaka-COVID, meron ding tinatawag na long haulers o yung matagal na meron silang komplikasyon at hindi natin alam kung hanggat gaano katagal aabutin yung pag-resolve ng mga simptomas na yon. So pwedeng ang outcome mo ay death, pwedeng ang outcome mo ay disability, pwedeng ang outcome mo is bankruptcy kasi napakalaki ng ginastos mo. Yeah. No? And pang-apat, isa pa, no? Alam nyo, yung mga nagkakasakit ng COVID, hindi lang sila nagkakasakit, damay-damay ang buong pamilya. Di ba ngayon, nababalitaan po natin yan, clusters usually within the household. Gusto ba natin na tayo pa ang magiging source ng perwisyo ng ibang mga tao sa bahay? O kaya ikamatay ng mga matatanda sa bahay na at highest risk? Na ang dami rin nating nabalita ang gano'n na nangyari. So hindi ko lang alam kung hindi pa sapat yung mga dahilan na yon para magpabakuna na po tayo. Yeah. Doktora Ana, kasi di po ba ako, A4 ako eh. So parang ganyan yung aking classification. So wala pa dito sa Quezon City, nag-iintay pa ako. Handang-handa na nga yung braso ko para mabakuna. Wow, nakalabas na po yung bakuna blouse niya, Ma'am Chel. Oo, lalabas ko na yung bakuna blouse ko. Pero ang tanong ko kasi, marami kasing mga tao nagtatanong, ano ba yung mga paghahanda na kailangan kong gawin bago ako bakunahan? Kasi ako, Doktora Ana, di ako lumalabas. Ako tatakot ako lumabas ng bahay kasi baka kung kailan ako mababaksin, doon ako magka-COVID. So ano ba yung mga paghahanda bago ka dapat mabakunahan? Okay. So, parang medyo marami nag-uusap tungkol dyan, ano? But in fact, I'm sure marami sa atin nakapagpabakuna na against flu. Wala naman tayo masyadong mga special preparations for that, di ba? Kung ano lang yung usual na kilos natin. Siguro, kaya lang siya napapag-usapan kasi ang daming pagbabantay. So siguro ang sasabihin ko na lang, wag na tayong mag-engage in any extraordinary activity the night before. Kasi alam niyo pwedeng mangyayari pagdating mo dun sa vaccination center, nagpuyat ka pa lang, nakainom ka the night before, tapos biglang sa init siguro or sa pagtagal ng paghihintay, hinimatay ka or nahilo ka. Hindi ka pa nga nababakunahan, may problema na, di ba? Or after nabakunahan, bigla kang hinimatay or nahilo dahil pala gutom ka na, napuyat ka. Tapos syempre, ibibintang dun sa bakuna. Paano lang yun? No? So wag na tayo maghanap ng sakit ng ulo. Let's rest before the following day kasi maaari naman meron tayong maramdaman para hindi na siya nagiging source of may naramdaman pala tayo. Yes, Dr. Ana Ong Lim, there's another question here, If, let's say, you had the flu or pneumococcal vaccine, how many days should you wait before you get your Karaniwan mga 2 linggo po yung yung pagitan na nire-recommend natin. Again, this is really more because we want to avoid any confusion na ibintang natin doon sa flu or sa pneumococcal or sa COVID vaccine yung mga naramdaman natin afterwards. So just to be very clear, no, nagre-recommend tayo ng 2 linggong pagitan. Pero I would also like to say na currently medyo nagkakaroon din ng revision in those guidelines. So medyo abangan din po natin kung magkakaroon tayo ng pagbabago dito sa recommendation na to. May tanong po dito, ano yung tanong ko, operated po ako ng pancreas for almost 5 years. Galing po to kay Lucio. Sa ngayon, may maintenance po ako. Pwede po bang maka-affect ang bakuna? Wala po bang adverse effect? So definitely meron pong comorbidity to si Kuya Lucio, no? And generally, pagka may comorbidity, sinasabi natin na mas mahihirapan ang katawan kung mahawaan ng COVID. Kaya I would say that you are a priority, no? Dapat magpabakuna. And karaniwan, no?
if you have a stable clinical condition, meaning kaya ng katawan mong kumilos sa pang-araw-araw, nakakapasok ka sa trabaho, nakakakilos ka sa iyong pamamahay, hindi ka kasalukuyang nakaratay at nasa ospital na nagpapagaling, pwede ka magpabakuna. Kasi your medical condition is considered stable. So kung ganoon po yung condition niyo, Kuya Lucio, pwede po magpabakuna. So, Doktora Ana, pagka meron kang cancer na hindi pa nagagamot, no, hindi ka pwedeng magpabakuna. Tama po ba? Pwede naman, no? Even kung kasalukuyang kang nagpapagamot or hindi ka pa nagpapagamot, pwede naman. So, basically, yung sinasabi natin, how is your physical condition today? Are you able to go to work? Are you at home? You're not in the hospital, you're not confined, then you can manage this vaccine. So yun nga lang, no, yung mga, let's say, special case yung mga cancer patients hinahanapan talaga yan ng medical certificate ng ating mga vaccination centers para lang alam nila na well-advised ng mga pasyente na to. Hindi kasi safety ang pinag-uusapan sa mga kaso ng immunocompromised or mahihina ang immune system tulad ng mga may cancer or HIV. Kung hindi, ang problema is maaring hindi nila maabot yung full protection na ino-offer ng bakuna kasi hindi optimal yung pag-function or pagkilos ng kanilang immune system. Gayunpaman, kahit na hindi nila maabot yung full mark or full level of protection, meron pa rin protection na matatanggap na mas maigi pa rin kaysa wala kung di sila magpabakuna. Opo. Dr. Ana, there's here a question. If, ang sabi niya, she had two Sinovac doses already. She's fully vaccinated. Then her doctor told her that after 6 months, she can have a booster shot, a Moderna or Pfizer, the mRNA. Is that right? Wala pa po tayong standard recommendation dyan, Ma'am Marilyn. So I would urge, maybe in 6 months, Hello, Doktora Ana. Medyo naputol po ng konti. Oh, I'm sorry. Apo. Can you hear me now? Yes po. Yes. After Okay. 6 months po yung nakuha namin. Okay. So sabi ko nga, sa ngayon wala pa pong ganong klaseng recommendation. And for now, I think we should really just stick to what you receive in dose 1 should be the same as dose 2 and let's stop at that first, no? And we'll see, in 6 months, baka meron na tayong bagong recommendation. Mahirap nang masabi. There's this question, di pa po ito nababasa kahit si Dr. Marilyn. Galing po kay Teresita Panganiban. Doc Lim, given the supply constraints, are you in favor of brand agnosticism and is this not coerced consent? So, I think let's view it first from the science muna, no? Because if we understand it from that perspective, then we can understand the recommendation better. Right. So, typically, when we talk about choosing a particular brand, the basis will be because we perceive that one brand has an advantage in terms of efficacy or safety. But as we know currently, all of the trials are still just completing their phase 3. It will take maybe another year or 2 for this data to come in. And because the data is very fluid, then your basis or our basis for choice, which will be efficacy and safety, changes very frequently or very rapidly. So kung hindi naman natin mapagbasihan yon, ano pinagbabasihan natin? Diba? The only standard that we have right now that is consistent for everybody is that all of these vaccines have gone through a regulatory authority assessment and they all have EUAs and they have passed the minimum standards. So they're all safe, they're all effective. So if they're all the same from that aspect, then whether it's one brand or another, it shouldn't matter. Yun yung thinking behind saying brand agnostic dapat tayo. So as to whether this is coercive, pinagpipirma naman talaga ang lahat ng tao ng consent.
Yeah. as they go and choose their vaccine. So it still remains for the individual to be the one to make the final choice kung sila po ba ay tutuloy or hindi dun sa bakuna once they are told na ito ang available sa atin ngayon. Dr. Ana, one question again from Milani Pedrezuela from Puerto Princesa. He's asking whether COVID-19 vaccinations affect women's fertility because they're trying to achieve pregnancy here. Wala pong katotohanan, no? And in fact, none of the vaccines are actually associated with infertility, so much less the COVID vaccines. Good to know. Yeah. May tanong ka pa, Doc Marilyn? There's one here from Carmela Gutierrez. Yes. Yes, maybe you can read that. Yeah, gaya ko po, may essential thrombocyte. Well, I can't pronounce it. Ako, tumaas yung platelets ko. Sabi po ng doktor ko, bawal daw po akong magpa-inject dahil sa tinitake kong gamot. Thrombocytosis. Essential thrombocytosis. Yeah. Yeah. Essential thrombocytosis, yes. Pwede ko po ba kayong i-refer sa infectious disease consultant? I think baka you will get a slightly different view, no? Kasi kung ang usapin nito is because of the impact, no, or the consideration that baka magkaroon ng issues with the AZ vaccine, well, it's a different mechanism altogether, so we don't really expect that you will have any issues. But even then, let's say na lang, no, sasabihin ni doctor mo, ayoko nga magkaroon ka ng risk, you can choose other vaccines, di ba? Pwede mo namang ipa-request na i-certify yun that you have an underlying condition and you will only be cleared by your doctor for another brand, and that's fine. May opportunity ka pa rin magpabakuna. Right. Another question from Marila Salazar. Tanong po niya ay she had an AstraZeneca vaccination last May 27. That's the first dose. And they're asking her to come back on August 5. And she says, parang ang tagal kung 2 weeks lang ang pagitan. Maybe I think she's saying, why is it that, he was vaccinated May 27, yes, parang ang haba ng pagitan. This AstraZeneca. Yeah. Yeah. The optimal interval actually for AZ is 12 weeks. Yeah. So tama po yun. Yeah. So tama daw yun, Marila Salazar, ha? Mas matagal 12 weeks talaga po ang ang actual. Yeah. Yeah. If it's AZ, so iba-iba po yung intervals recommended depending on the vaccine. Meron pong 3 weeks for the for Sputnik, 4 weeks for Sinovac, and 12 weeks for AZ. Pero si AZ, no, pwede po siyang maglaro anywhere from 8 to 12 weeks. So, pinagtutugma yung availability ng stocks, at saka yung ating capacity ng centers. Kaya doon po pinapasok yung scheduling ng mga AZ recipients. Yes. Dok Ana, ito talaga, di ba, isa sa mga pinakamalaking naapektuhan nitong COVID-19 pandemic ay yung hindi ka na makabiyahe kahit dito sa loob ng bansa o sa loob ng Pilipinas at palabas din. Is it safe to travel by plane if it's only a short trip like from Manila to Davao? If it's yung mga ganyan ba, pwede na ba talagang mag-travel, no? Lalo na kung zonal, tapos kung short ba, safe ba siya o mas tumataas ba yung risk mo pagka long haul travel ka na from halimbawa from the Philippines to the US for or example. to Europe? Well, I think we only have to look at what quarantine restrictions there are for us to understand na may risk, di ba? Kahit nga yung mga nanggagaling dito, pag dumarating yan sa US, meron pa rin sila mga quarantine restrictions or in other countries, no? So, kinikilala talaga na being in a closed environment for a long period of time can pose a risk. That's why people are quarantined when they come here or when we go there. Now, the longer the trip, the greater the risk. And even for short trips, there is a risk. So the thing is, aircraft naman have air handling systems, no? So that can decrease the risk. Yung problema kasi is you don't know kung sino dun sa mga katabi mo ang potentially may sakit. And yung 1 meter rule still applies kahit nandun kayo sa eroplano. No? So kung nagkataon na yung katabi mo, 1 meter away from you, siya yung may sakit,
that's still a risk. No? So I guess in the end, you still just have to assess the necessity of that travel. Essential ba yan or hindi? Kasi kung pwede namang ipagpaliban, di mas maganda para wala tayo ng additional risk na yan. Dr. Anna, two related questions. First, if you already had COVID, do you still have to be vaccinated? And then the second question from this one is from anonymous attendee. Can you receive the COVID-19 vaccine if you're currently infected? So yun pong first question, pagka nagkaroon na ng COVID, yes, kailangan pa rin magpabakuna. Kasi po, yung pagpapabakuna after getting COVID will increase the durability and the longevity of your protection. Now, kung kasalukuyang may COVID tayo, dapat magpagaling po muna. Kasi ayaw po nating malito. Kung kunwari may maramdaman, di natin masabi dahil ba yan sa bakuna o dahil sa COVID. Now, if you are asymptomatic positive, you wait for 14 days before you get vaccinated. And can the COVID, can SARS-CoV-2 be transmitted through breastfeeding? Hindi po. The disease itself, you mean? Yes. I mean the virus, to the Opo. baby. No, the transmission is primarily through respiratory secretion. So the breastfeeding mother can actually transmit it through here, not through the breast milk. Yeah. Okay. Pwede pa rin mag-breastfeeding, no? Kahit na meron kang COVID. Basta takpan Pwede mo naman lang yung, po. basta face mask ka or face shield siguro. Yes, Doc Chel. No? So, pero yun nga lang din, I know this is so challenging, no? Kasi syempre, part ng pag-aaruga ng anak, yung constantly, katabi mo siya, di ba, binabantayan mo. Pero dahil alam natin na dun kumakalat yung close contact natin, dapat iwasan natin. So, liban na lang sa nagpapasuso tayo, dapat nakaiwas sa atin yung bata para hindi naman tumaas yung chance na mahawaan siya. Meron pong tanong kay Attorney Leo, galing po kay Dr. Barbie. Pwede bang hingian ng employer ng proof of vaccination as a requirement for employment? Ito ang assumption, hindi pa siya employee. Tama? Yes, Kasi kung hindi pa siya employee, pwede kasing isa yan sa mga requirements para ma-employ. Parang katulad din nung pagkahinihingaan sila ng mga police clearance o NBI clearance. So, okay lang yon kasi kailangan naman talaga. Pero kung halimbawa, employee ka na, you're already a regular employee, tapos sinabi mo, ayoko magpabakuna kasi daming ganyan, marami kang dahilan kung bakit. Pwede bang manghingi ang employer or pilitin ka, no, na gawing requirement yan for you to be continuing with the employment? Hindi ka pwedeng ma-dismiss kasi voluntary dapat yon. So ang the most is hikayatin nila kasi obligasyon o duty din ng employer na mapaliwanagan sila kung ano yung advantage ng vaccine pero hindi sila pwedeng tanggalin. Okay. So, pwede siyang gawing requirement for pre-employment. Yes, for pre-employment. Pero pag employee ka na, hindi niya pwedeng i-demand kasi under the rules, hindi ka pwedeng ma-terminate kasi hindi mo gusto magpa-vaccine. Okay. Yun po ang sagot ni Ana. Marilyn, meron ka pa pong Yes, Dr. Anna, one more question. There are plenty actually for you, but anyway, the question here is from Arlene Ruiz, Neda. Some countries, she says, are vaccinating their population with vaccines other than those authorized by WHO, by WHO. What does this mean? So, yun naman pong mga bakuna na ginagamit ng kanya-kanyang programa, it's the responsibility of each country's Food and Drug Administration to provide the EUAs. So, like in our case, we use Sinovac and we have our own EUA for that, even if it is not yet in the EUL or emergency use listing of WHO. And so that's a recognized mechanism. Hindi naman it's not naman irregular po. Okay. And then one more question.
Well, another for Attorney Leo, no? Yung kaso ng contractual, pwede po ba daw yung gawin na requirement? Paano pa daw kung contractual lang yung employee pala, yung trabahador? So that's a question for me, no? Yes po, Attorney Leo. Kung contractual pa lang is, can I have the question again, please? Kasi po di po ba, kung ang tanong po is, pwede ba siyang gawing requirement for employment? Diba? Tapos nasagot niyo po yun. Paano yung kung contractual lang? Kung baga, di pa siya permanent, pero pwede siyang ma-renew. Pwede ba siyang gawing requirement for renewal? Oo, pwede. Kung contractual, habang contractual employee siya at employed siya, hindi siya pwedeng pilitin. Yun, no? So kasi voluntary yan. Pero pagka nag-end of contract na siya, so masisevere na yung relationship nila, kung gusto ng employer na i-renew pa siya, syempre ibang usapin na yon. Parang mag-e-employ na naman siya. In that case, pwede na siyang i-require na as a condition for employment or re-employment, magbigay siya ng yung certificate of vaccination. Okay, so pwede pong i-require ang mga contractual na magpabakuna. Pagka natapos yung end of contract. Yes, pagka end of contract for renewal. Re-employ. Okay po. Siguro one last question, Dr. Ana, Dr. may I Ana. have a question, please? Yeah, si Dr. Ana. Yes, si Dr. Maria. Let's just say you're the only one vaccinated in your family. Could you still spread the virus to your unvaccinated family members? Yes, pwede pa rin pong mangyari yun. No? Kasi, as we said, the capacity of the vaccine to prevent infection and transmission is not yet established. So, that's really the reason behind continuing to insist na kahit nabakunahan na, kailangan gumagamit pa rin ng personal protective equipment. Kasi kung mahawaan ka at magkasakit ka, maaring mild yun pag uwi mo sa bahay or asymptomatic ka pa nga pag uwi mo sa bahay, manghahawa ka pa rin. So, kailangan pa rin mag-ingat. You still have other questions, Dr. Marilen? How about Yes, actually, there are plenty of questions here, and they're all for Dr. Ana. Maybe I could just send them to you. I mean, Hindi po talaga nauubos ang tanong tungkol sa bakuna. Kahit anong bakuna, marami pong tanong. yes, kahit anong bakuna. Interesting question nga to. Pero anyway, like it's on annual shots, booster shots, and then Yes. one on comorbidities. Baka sakupin ko na lang po, Doc Marilen, yung tungkol dun sa mga comorbidities because it's such a common question, Yes. no? I think I Yes, just the like to assure comorbidities. everybody, no, na pagka may comorbidities, naka-maintenance na gamot, may mga iba't ibang sakit, again, no, ang pinakabasihan niyan is stable medical condition. Kung Right. nakakapakinig ka ng webinar ngayon at kaya mo mag-type sa chat box, stable medical condition yan, pabakuna na po tayo. Kahit diabetes Oh, daw, yes. Opo. Now, kung medyo Hindi ka nag-aalala, Angela Montecalvo, ha? kung nag-aalangan po sila, no, wala namang maling tumawag lang sa doktor, magpaalam lang, sabihin, Dok, papabakuna na ako. Baka sabihin, ba't ngayon ka lang nagpapabakuna? Baka sisihin ka pa, baka alam na bakunahan ka na. No? Kasi we really encourage, lalo na yung mga may comorbidities, please go on. Kasi kailangan nyo ng protection. Dr. Ana, ito, teacher kasi ako, tapos marami ako mga kaibigan na mayroong mga anak na bata, no? Paano ba yung mangyayari? Dahil malapit na naman ang pasukan, malapit na naman ang August. So, pwede ba talaga, paano ba talaga yung face-to-face ng mga bata or in-person classes? Bilang pediatrician din po kayo, paano po ba yung marirecommend natin dyan? Kasi ang hirap po talaga mag-online, lalo na po sa mga bata. Sobra. Sobra pong challenging, Doc Chel. Feel ko po yan. Ito po kasi, no, hindi naman kasi dapat natin lang i-hinge yung pagre-resume ng klase dun sa usapin ng bakuna. Kasi unang-una, ang mga bata, hindi pa sila mababakunahan anytime soon.
no? So, kahit nasabihin natin na may EUA na for 12 to 15 for the Pfizer vaccine kahit sa Pilipinas, eto pong supplies natin ngayon ay galing sa COVAX. Hindi po yan sa kahit sinong 12 to 15. 12 to 15 A3 lang siguro ang pwedeng sakupin yan, no? So very limited, baka 5 tao lang yung mag-qualify, no? So few. Kaya hindi siya magiging basihan dapat for the decision making about face-to-face. Although we know na syempre, the more people in a population who are vaccinated, the less the chances are of spreading the disease. So gusto naman din natin nun. Pero I think ang pinaka-importante to figure out is, are we ready to set the system up so that the worst case scenarios are anticipated? So nakaset up ba tayo na pwedeng naka-physical distance, na kaya ng mga bata yung MPHS, na kung sakasakalit sumasakay sila, nagpo-commute sila galing bahay papuntang school, hindi sila na-expose unnecessarily. Kung sakasakalit biglang mabalitaan natin na isa pala dun sa mga bata ay nag-positive, anong gagawin ng eskwelahan? May programa or plano ba? Makakapag-contact trace ba tayo? Yun ang mga tanong na dapat sagutin. Secondary actually vaccination kasi sino bang papabakunahan sa school community? Maaring yung principal at supervisor lang kasi sila lang yung aabot dun sa age group. Ang estudyante at teachers malamang hindi. Although A4 na nga ngayon ng teachers and hopefully by next August, marami na po ang bakunado. The fact remains, ang mga bata ay hindi, definitely. Yeah. Doc Marilyn, may tanong ka ba? Last question na. No more, because Dr. Anna said nothing on nothing on annual on annual shots, boosters, and you already have responded to this, Dr. Anna, kanina eh. We don't know yet the studies, we don't know the data. Right. So dapat po makibalita, very dynamic po ang developments dito, halos araw-araw nagbabago rekomendasyon. Yeah. Attorney Leo, may tanong po sa isang anonymous participant. Sabi po, is there anything we can do to encourage our regular employees to be vaccinated? Lalo na kasi might compromise the safety of other employees, especially those who are unable to be vaccinated due to certain conditions. Regular employees na po to. Paano po ba natin pwedeng i-encourage? Ang the most talaga is yung employer kasi duty niya na maglabas ng mga policies, mga information, educational related matters. So siguro ang maganda maimbitahan nila si Dr. Ana, no, kung kinakailangan para makumbinsi sila kasi regular sila, hindi talaga sila matatanggal. It's voluntary. Yun ang klaro doon sa DOLE advisory. Okay. It's not one of the grounds, hindi siya grounds for termination. Oo. Pero sa tingin mo ba, Attorney Leo, magkakaroon ba tayo ng batas na maging regular? Kasi like yung mga bata, no, meron silang regular vaccines, yung required, yung polio vaccine, yung mga MRR, alam natin yan, yung mga may anak, no? Pwede ba yan na gawing legislation din, ang COVID-19 vaccine? Pwede rin. In fact, kung gusto siguro ng employer, gawin niyang parang policy yun lang nga, syempre, that would be subject to a case, no? Kasi baka may mag-question. No? Pero usually naman pagka nag-i-issue ng policy ang employer, kasi sasabihin niya it's management prerogative kasi importante yan. Isa yan sa mga health and safety sa work situation. Siguro, baka hindi lang natin alam kung paano di-decision ng Supreme Court, baka pwedeng sabihin niya na reasonable naman yung in-issue ng employer. So yung question of reasonableness of the policy. Yun. Pero syempre mahabang usapin pa yan kung kaso. Ngayon kung legislation, baka madugurin yan. Kasi syempre parang freedom ito ng tao eh. Yeah. Maraming salamat po, Doc Marilyn. No? Kung wala na po tayong tanong, talagang napakapalad po natin. We're very lucky to have Dr. Ana Ong Lim once again, and also Attorney Leo Batad for this webinar. We're so grateful for your presence. And also, kung wala na po tayong tanong, no, we are again live, no, on Facebook.
Thank you very much to our speakers, to our resource speakers na walang sawang sumagot sa ating mga tanong. And to formally end this webinar, we would like to call Dr. Marvy Villaseran of the UP Center for Women's and Gender Studies, our Deputy Director for Research and Publications. Doc Marvy. Hello. Salamat po sa Philippine Center for Population and Development for working with us sa UP Center for Women's and Gender Studies para sa initiative na ito na magkalat ng kaalaman tungkol sa pagpapabakuna laban sa COVID-19. Nais ko rin magpasalamat sa ating speakers, Dr. Ana Ong Lim and Attorney Leo Batad, sa kanilang paglalaan ng oras dito in spite of their busy schedules and sa kanilang kabutihang loob sa pag-share ng kanilang kaalaman. Ang public health education ay nagsisiguro na yung mga apektado ng krisis, whether galing disaster or pandemic, ay na-update kung paano panatilihing ligtas ang sarili at ang kanilang mga kasama. Napaka-importante rin na epektibo at updated ang impormasyon na nakakalat sa publiko para sila mismo ay active sa pagpoprotekta sa sarili nila laban sa impeksyon at alam ang gagawin kapag sila o ang malapit sa kanila ay magkasakit. Lalong mas importante ito para labanan hindi lang ang impeksyon, pero pati na rin ang maling impormasyon. So, sa kaso ng COVID-19 vaccination, napakaraming maling impormasyon na paikot-ikot. Yung iba nga, napag-usapan na natin ngayong hapon, na nakakalat through social media at ng mga tao na pinopolitika ang pagpapabakuna. Kaya napaka-importante na maging informed and updated tungkol sa kaligtasan at pagka-epektibo ng pagpapabakuna. Importante rin na alam natin ang mga legal na implikasyon na pumapaligid sa akto ng pagpapabakuna. Ang dami ko rin natutunan ngayon kay Attorney Leo Batad. Kaya muli, maraming salamat sa ating speakers at organizers at nagbibigay rin kami ng pasasalamat sa inyo na dumalo ngayong hapon para makakuha ng kaalaman tungkol sa pagpapabakuna na pwede niyong ikalat sa iba para mawala ang kanilang mga agam-agam tungkol sa pagpapabakuna. Importante ito para mas marami ang mabakunahan at mabawasan ang mga ang makakakuha ng malala na symptoms ng COVID o kaya mao-ospital dahil dito. Kaya ngayon, humayo tayo at magpabakuna. Maraming po salamat. Hanggang sa susunod, abangan niyo po ang aming mga webinar sa UP Center for Women's and Gender Studies at maraming salamat po sa PCPD sa partnership na ito. Hanggang sa muli, Dr. Ana at Dr. Ana Ong, thank you so much. Maraming salamat po. Attorney Leo Batad, thank you very much. Thank you to everybody for attending. Thank you. Thank you. Thank you. Tapos na ba tayo? Naka-live stream pa?